Mga mahal kong kababayan, sa darating na halalan, ating suportahan ang magpapatuloy ng serbisyong banikid sa Tercero Distrito ng Pangasinan. Board Member Dr. Sheila Banikid. Basta kay Dr. Sheila Banikid, gusto niya, healthy ka! Numero 1 sa balota, serbisyong banikid, subok na! Si Dr. Sheila magpapatuloy ng serbisyo, tatak banikid, tatak sa Tercero Distrito. Serbisyong medikal at ating kapakanan, sa pag-asenso at progreso, kasama tayo. Tara na, 3rd District ng Pangasinan, sa puso ni Dr. Sheila tayo'y number 1. Sa halalan, banikid lamang. Numero 1 sa balota, Dr. Sheila Banikid. Pagmamahal niya'y damang-dama. Banikid, wala nang hahanapin, banikid ang piliin. Oh, Dr. Sheila Banikid. Oh, Dr. Sheila Banikid, ating board member at pag-asa. Banikid, wala nang hahanapin, banikid ang piliin. Oh, Dr. Sheila Banikid. Oh,